meron siya makakakulab si Bebeng. Sila. Ano ba ito Kuya ni Bal. Bebeng? Ate Edwick. Sir na biiling. Gabisera. Nakita nyo ba yung ano, yung suot Hello mga kalingap, kumusta? Kulot-kulot bang buhok o straight? Si Kalingap. Joey, the ice cream. Ano bang buhok ni Bebeng? Yung nakadaste doon. Parang mistake Ayun sa Bebeng, yung nakadaste. Diyos ko, parang ano naman Si- yun? Parang 60 years old Tsaka na yun. kanya, Kagapay. personal in fairness, iba. Yan. May Yan. dating. Yung ba yung mga kakulab ni Bebeng? Oo, Si dapat. Bebeng? Shout out 1 million viewers. Ayan, 4 million viewers na yun. Yung ba yun? Ay, sasabihan ko si Biba. Na, Ilabas na? Oo. Inilabas na ni Unim. Oo. So parang debated. Yung bat, ilabas na nila. Hinalahin ng kaya sa Si Kagapay. naman yun si ano? Si Un, si Kaya kung ganyan din ang gawin natin. Reson. Kagapay sa Tagumpay. Nasaan? 20 million na tayo. Members of the academy. Viewers. Ayan. Morning mga kalingap. Walang nagchat-chat. Na meron niya kasi hindi pa rin. Hindi ko kaya yung mga gamit sa Labina. Roswin. Labina. Ayan. Si Bebang. Bebang sa liwanag mo. oh, kuya may Good morning, Wadin Pons. Shout out JBC. Good morning to all. Ayan. Road trip po kami ngayon sa sasabay lang kami sa agos ng buhay. agos ng buhay. Sasabay lang kami sa agos ng buhay. Ele. Lansa. Ele, Esperanza. Shout out kay ano. Ayan. Ikaw yung kapalit ni ano yun, no? Nino. Ay, wala. Hindi ako sasabihin. Dito lang tayo sa loob. Dito lang. Hello, Mga manay. Hello, mga manay. Mga manoy. Sige. Good morning from Hong Kong. Crusilda na. Naka-live ka rin, Gab? Hindi. Live. Bahay sa talay. Try mo Ay. kayo mag-live. Yung mga seryoso yung mga ano natin. Di pa ako nagka-live. Sa loob. Hello! Pinapakita mo yung dimple mo. Malalim. Wala kayo niyan kasi rich kid kayo. Pang Di ba 4 baka kids matulog? lang tong dimple. Pang 4 kids lang. Malapit na tumatuluyan, Ma'am Rita. Baka na matuluyan ka. Ha? Wag naman. Ang tigas ng ulo Hoy, mo ah. ano ba? Bahala ka sa buhay mo ah. Walang duda yan. Malabong mangyari yon. I swear. Bebang pa shoutout sabi ni Delia TV. Bi? Delia TV. Bilya? TV. Bilya TV, shoutout po. Ingat po kayo dyan lagi. Rita Dichoso Manay. Hello Manay. Rita Dichoso. Hello, Manay. Shout out. Subscribe na po ako sa inyong apat. Anim po kami. Si Gab Bisera. Hello po mga kalingap. Visit nyo po channel ni Gab Becerra. Si Beng Bang. Beng Bang. Ay Beb. Wala si Bibang. Mga kalingap, wala si Bibang. Nasa iyo ba? Si Bibito, Sagap, namalinggis. Sagap TV. Kagapay. Joey the Great. Sorbiterong vlogger. Ayan. Good morning sa inyo lahat. Sabi ni Hindi. Hindi ko dinala si andun, pinawi ko.